For today's video, mag-a-unboxing na naman tayo. So, eto na nga. Tinatry ko na siyang buksan at mahuhulaan niyo ba kung ano ito. So, isa ito sa mga ginagamit natin kapag nagluluto tayo ng lecheflan. So, umorder nga pala ako nito kasi nagkikrave ako gumawa ng lecheflan. So, ito nga pala ay mga llanera. So, bubuksan natin to kasi check natin kung maganda ba yung na-order natin na llanera. Okay. So, ito ay 10 pieces na llanera. Medium size. So, ito naman pwedeng gamitin pang business or pwede rin naman kung kayo lang yung kakain sa pamilya nyo. Maganda siya para sa mga beginners na nagnanais na gumawa ng lecheflan. Ayan, nailabas na natin lahat ng mga llanera. At 10 pieces nga pala itong mga llanera na to. So, itong mga llanera na to ay magagamit mo kung gusto mo gumawa ng lecheflan. And kung gusto mo rin gamitin siya pang business, pwede. Kasi mura lang naman to mga Mars, affordable lang. At magagamit mo rin siya kapag may mga okasyon. Pwede mo rin pagkakitaan to. Paki-like and share naman ang ating video kung nagustuhan mo ang video na ito. Maraming salamat mga Mars. Bye bye.